It's time for DJ Raqi's Secret Files. Hanggang kailan ko ba kayang magpaubaya? Pag-ibig o utang na loob? Alin ang mas matimbang? Hello, DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Kuya J. Matangkad, moreno, pero hindi kagwapuhan. Ako yung tipo ng lalaki na tinatawag na tall, dark, and handsome in the dark. Pero yun nga, hindi ako yung tipo ng lalaki na pinag-aagawa ng mga babae. Ako yung tipo ng lalaki na parang invisible lang. Hindi napapansin. Pero mabuti naman akong tao. Mapagkumbaba at mapagbigay. Pero nasobrahan ata ako sa pagiging mapagbigay. Na kahit ang mga bagay na kailangan ko, kaya kong i-let go para lang sa iba. Eto ang aking secret file. Nung elementary ako, meron akong kaibigan na tinuturing ko talagang best friend. Lalaki siya. Ang saya ko pagkasama ko siya. Sabi namin, best friends forever. Lagi niya ako nililibre. Share kami sa baon niyang ulam. Mayaman kasi siya. Nag-iisang anak siya. Tago natin siya sa pangalang Rafi. Sa totoo lang, medyo naiinggit ako sa kanya noon kasi feeling ko ang swerte niya. Kasi anak mayaman siya. Plus, ang dami niyang gamit. Masasarap yung ulam niya. Ang laki ng baon niya palagi. Sa kanya, 50 pesos. Tapos sa akin, 5 pesos lang. Parang sa iisang bagay lang ata ako lamang sa kanya. At yun yung talino. Yes, I am proud to say na I am smart. Pero during elementary lang yun. Nung high school na, ewan. And by the way, maraming nagkakagusto kay Rafi noon kasi cute siya. One time nga nalaman ko parehas kami ng crush. Crush na crush ko yung girl since kindergarten pa kami. Pero hindi ko kayang sabihin na parehas kami ng gusto kasi baka maputol yung sustento niyang panlilibre sa akin. Kaya tinago ko na lang. Giveaway. Baka hindi na ililibre. Tapos pag may kailangan ako sa pera o gamit, andyan naman siya. Hanggang sa nag-high school na kami. And high school, yan ang the best. Yan ang masasabi ko. Ang daming chicks. Tapos may classmate pa akong ang ganda. Marami naman sila pero siya lang yung bumihag ng todo sa teenager kong puso. Itago natin siya sa pangalang LJ. Masasabi kong siya yung dream girl ko. Ang haba ng hair niya, matalino pa. Kaya palagi akong excited kapag reporting. O di kaya role playing. Kasi dream kong magtambal kaming umarte. And my dreams ay nagkatotoo nang maging friend ko siya. Nang dahil lang sa tinulungan ko siyang makalabas sa CR ng classroom. Kasi, iba, natrap siya. Feeling knight in shining armor pa ang peg ko noon. Tapos yung feeling na everyday is so exciting and full of laway. Kasi ang hot niya rin. Lalo na nung sumali siya ng Miss TLE. Ang sarap. Pumasok sa school. Kala nyo kung ano na, no? So, ipinakilala ko rin siya kay Rafi. Of course, my best buddy. At dahil doon naging close din sila. Minsan magkasama kaming tatlo gumala sa plaza. Tapos ako, nililibre nila. Ang saya lang ng buhay. Sa bawat araw na kasama ko siya, dama ko na nahuhulog na ako sa kanya.
Hanggang sa napagtanto ko na aminin ko na yung feelings ko. Pero hindi ko kaya. Pass muna. Maghintay muna ako sa tamang panahon. Sa bawat gabi, nasa isip ko si LJ. Lakas ng tama ako. Bawat araw na magkasama kaming umuwi, ang saya. Ang boses niyang parang cotton buds, ang sarap sa tenga. Pero ang masaklap, nalaman ko na lang, may nanunuyo na pala sa kanya. Curious ako kung sino kasi uupakan ko. Pero joke lang. Then nalaman ko, si Rafi. Si Rafi na naman. Sa elementary, ganun din. Naunahan na naman ako. Di man lang ako nakapag-share ng feelings ko. Ayun. Sinagot naman ni LJ. Ano ba namang panlaban ko? Kaya ayun. Giveaway na naman si Manoy. Pero close pa rin kami ni LJ. Parang walang nagbago. Gaya pa rin ng dati. Kahit may boyfriend na siya. Sa totoo lang, naging mas close pa kami. Sa sobrang close, nagkagusto na pala siya sa akin. Hindi ko in-expect yun. Masaya ako pero hindi naman tama kasi girlfriend siya ni Rafi na best friend ko. Kaya medyo umatras na ako. Pero one time tinawagan ako ni Rafi sa phone. At sinabing nakipaghiwalay daw si LJ sa kanya. Ako raw ang rason. Nag-explain ako pero galit na galit siya. Nagbitaw na siya ng mga salitang hindi ko akalaing maririnig ko sa kanya. Kagaya ng, pinalamon kita nun. Ang laki ng nailibre ko sa'yo tas aagawin mo girlfriend ko, kapal mo. Mahirap ka lang naman. At that time, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos akala ko, sa phone niya lang sasabihin yun. Pinahiya niya pa ako sa classroom. Sinabi niya ang kapal ng mukha ko. Hindi naman daw ako gwapo. Ang baba ng self-esteem ko that time. So I decided na mag-transfer sa ibang school. Hiyang-hiya talaga ako eh. Umasa ako sa best friends forever. Langhiya nang dahil lang sa isang babae at hindi pagkakaunawaan biglang nawala. Ang sakit nun, promise. At bakit kasi wala akong lakas na ipanlaban yung sarili ko? Ba't kasi may utang na loob? 5 years later, college na ako. Taking Bachelor of Secondary Education. Medyo nalilimutan ko na yung pangyayaring yun. Wala na rin akong naririnig tungkol kay Rafi at LJ. Nag-focus na lang ako sa pag-aaral ko. And share ko lang nagka-girlfriend na rin ako. Sa wakas. Pero hindi nagtagal kasi nahulog siya sa iba. Gusto ko sanang ipaglaban yun kasi honestly, minahal ko talaga yun. Pero nung nalaman ko yung rason, natulala na naman ako. Kasi nalaman ko ang rason, si Rafi na naman. Hindi ko alam kung sinasadya ba na to o ano. Ang saya, diba? Hanggang saan ba ako susundan ng taong to? Mag-giveaway na naman ba ako? Natatakot na ako kasi baka maulit na naman yung dati. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Kuya J. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.